So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So tuturo ko ngayon sa inyo kung paano nyo mas mapapadami yung subscriber nyo tsaka viewers and likes ng video nyo gamit itong app na to. So ilalagay ko na lang sa baba yung link ng app na yon. Tsaka tuturo ko rin sa inyo tips and tricks para mas mapabilis. So let's go! So hey guys, andito tayo ngayon sa Play Store. So, dito nyo isi-search yung, pwede nyo siya i-download dito yung app na to. Ito siya, yung UChannel. Click nyo lang yun. Ito siya, no? So, install na natin. Ilang MB lang naman yun. 4 MB lang. Yan, tapos na. So, pagkatapos yung install, open nyo na lang. So, yun yung lalabas. Yan siya. So, magsasign in kayo ng account nyo. So, ito na siya pagkatapos mo mag-sign in, ganito yung lalabas. So, para makakuha ka ng subscriber, kailangan mo muna mag-ipon ng coins. Ito siya yung nasa taas. So, paano ka ba makakakuha ng coins? So, pwede kang manood ng video. Yan. So, habang pinapanood mo yan, maandar tong oras. Pag natapos mo yung oras, makukuha mo tong coins na 240. Ayan. Pwede ka rin sa pag nag-subscribe ka dito, halimbawa nito, nag-subscribe ka sa kanya, so ayan, so ayan mo tapusin yung seconds na tong nasa baba para makuha mo tong 240. So, try natin. So, ayan, pag natapos nyo na yan, kailangan nyong i-like and subscribe. Tapos, return na lang kayo sa app. So, ayan, nakakuha na kayo ng 240 coins. So, ayan siya. Tapos, punta kayo dito. Ayan, so may campaign. Para, dito yung, para makapag-add kayo ng campaign. So, click nyo to. Kung gusto nyong subscribers and like sa channel nyo, click nyo lang yan. O kaya get viewers, get likes. So, ito, get subscriber tayo. Ayan. So, ikakopy nyo yung link ng video nyo sa YouTube. Tapos, ipaste nyo siya dito. Ayan, paste. Tapos i-add nyo. Ayan. So, kailangan nyo mag-ipon ng coins. Ayan, 2,800. Ayan. Kailangan siya mag-ipon ng 2,800 na coins para makakuha kayo ng 10 subscriber. So, pwede rin namang 20. Pag 20, 5,600. Ayan, so 10. Okay, tas kung gusto nyong mas mahaba yung
panonood nila sa'yo sa video mo. Click mo lang yan. Tapos kung gusto mo 90 seconds, 3,100. Okay. So, pag nakaipon ka na yan, i-done mo lang to. So, ang kalabasan nun, ganito. So, click mo yan. So, ayun nga yung mga nag-subscribe sa akin. Yan, 4 na sila. 4 out of 10 subscriber. Yan. So, ayun siya guys. Ang isa ko namang tricks pwede nyong kung may iba pa kayong Google account, pwede kayong gumawa ulit ng bago. Tapos ipon ulit kayo ng coins. Then repeat nyo lang yung ginawa kanina. So, yun siya guys. Thanks. So, don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much.